muwang-muwang kung sakasakaling mangyari. Dahil sabihin natin, buti pa sila, alam nila. Okay, gusto ko malaman nyo, kaya nila nalaman, may nagsabi sa kanila. Kaya ngayon, kayong mga ganito, at least, alam mo na. Sabi mo, at least, alam mo na. Baka dahil sa oras, dahil hindi ka naglagat ng pananampalataya, kasama ka dyan sa magtatago. Amen? Hello? Pero sana huwag naman, ano? Oo. Bakit yung patagapin si Jesus? Yung talagang totohanan. Kasi ganito ang mangyayari. During that time, yung mga tao, they will realize, ito yung sinasabi ng mga Kristiyano. Kasi ganito ang mangyayari. Bago lang si Jesus, yung sinundan itong talata, ay inuusig yung mga mananampalataya. So, ano yung mga senior ng mga mananampalataya during that time? Ang senior nila yung ganitong mga bagay na mangyayari. Ibig sabihin, nakarinig sila na bago darating yung ating Panginoon, mauna yung kanyang poot, yung kanyang gadget. At ganito yung mga palatandaan. Bakit? Nakalagay naman sa aklat nga pala ng Joel, ano? Pakita natin Joel chapter 2, verse 30 to 32 na lang. Ayun siya. And as you will show wonders in the heavens and the earth, blood and fire and pillars of smoke. The sun shall be turned into darkness, the moon into blood, before the great and terrible day of the Lord. Tignan niyo ito, ha? Nung araw pa, meron ng ganitong prophecy na bago darating yung terrible day of the Lord, yung bago pa yung puot ng Diyos, ibuhos sa mga tao, yung mga salot, magkakaroon ng sign. Okay? Heavenly, hindi lamang heavenly sign, but di sa mundo ito. Kaya talagang wala kang dahilan na hindi mo masabing darating yung puot ng Diyos. Kasi sabay-sabay silang mangyayari. Hindi ito pa isa-isa. Sa ngayon, pa isa-isa pa lang. Amen? Makakaano tayo lang, pagsabog ng vulkan, paglindol, blood moon, solar eclipse, yung mga ganyan. Pero dahil sa oras, sabay-sabay yan makikita. Kaya walang dahilan ng mga tao, hindi nila malaman. Kasi ito, natuloy pa lamang kay Joel, grabe sila. At nung si Pedro ay nag-message sa mga tao, ginamit niya rin itong Joel na yan, chapter 2, verse 32. Ganda pa ng pangalan ni Joel. Joel means, the Lord or Jehovah is God. Kaya kung kayo magkakaroon ng anak, kung gusto niyo yung ganun pangalan, Joel. Natin pa si Joel, bantay na natin. The Lord is God. Ganda ng pangalan mo, kaya huwag kang gagawang kalokohan. Di ba? Pang signs of the times. Okay? Na magpapaalala na ang Panginoon ang Diyos. Na kung saan itong Diyos na ito, nagagalit sa mga pinagagawa ng mga tao. Dahil sa oras, i-execute niya yung kanyang galit. Pero kung sakasakaling gusto mong maligtas, whosoever shall call upon the name of the Lord will be saved. So, ganun ang maligtasan. Kaya, meron pa rin paraan para maligtas sa judgment ng ating Panginoon. Alright, so, let's move on. Okay? So, susunod natin is knowledge. Ang sabi ko na sa Revelation chapter 11, verse 13 to 14, ay magpapadala ang aking Panginoon ng 2 witnesses. Tignan nyo, napakabuti ng ating Panginoon. Na kung saan ay kahit na nawala ng church, yung iba nga, yung kanilang kanta, di ba? Sabi ko sa ating mga kapatid, yung kanta niyo, maganda yan. Kaya lang, problema, pero pag nilagay sa doctrine, parang hindi ayos eh. Na si Jesus eh, darating na para bang pag naiwan ka, parang you're doomed. Yun ang aking pagkakaintindi nun sa kantang yun. Kaya sabi ko, hindi ganun yung sa Bible natin eh. Sa Bible natin, pag kinuha tayong church, marami pa rin ang maliligtas sa panahon ng Great Tribulation. Siguro magwawanda tayo, bakit kaya marami pa maliligtas? Eh kung sa kayo na wala namang yung ganyang tribulation, yung mga tao ayaw eh. Sa totoo lang,
mas mahirap mong yayain ng mga tao sa kasaganahan. Pag ang mga tao na-enjoy lang ng buhay, parang ayaw nila sa ating Panginoon. Pero sa panahon ng problema, mas madaling lumapit ang tao. And besides, gusto ko malaman nyo, hawak ng Diyos ang kaligtasan. Nasa Kanya kung tulungan Kanya makaunawa, makakilala sa Kanya, dahil walang makakalapit sa Kanya, maliban na ilapit sila. Kaya, marami pa rin ang maliligtas before the coming of the Lord. So, paano natin malalaman kung sino mga maghahayag? Una, wala ang church. Pagka bilang ka sa church, kahit na gusto mo magpaiwan, hindi ka may iwan. Dahil kasi collectively yun eh. Ang church, hindi isa o dalawa, kundi collectively kukunin ng ating Panginoon yan. Tapos, kumbaga yung programa ng ating Panginoon, yung kanyang dispensation sa church, tapos na. Yung church age, magwawakas bago dumating si Jesus. Bago mangyari yung 7 years tribulation, aalisin tayo dahil tapos na yung church age. Ito ay iba ng panahon na ng tribulation. 7 years tribulation. At sa panahon na yon, magpapadala ang Panginoon ng 2 propeta. 2 witnesses.